24 bars challenge accepted, pero pasensya na masabit usahay mawala ko kay karon ba na ako ipaktisan unta magustuhan ninyo. RA ako po si RA, isang makatang simple lang. Di ko pa yan nagawa kaya ayokong magyabang. Itong awit na ito, nais ko lang ipaalam sa mga kapwa kong makata. Dito sa Pinas merong mga mababait, meron ding mga ungas, merong mayabang, meron ding simple, merong masama, meron ding mabuti. Hindi po ako nagmamalinis, di po ako nagmamarunong, ako'y naiinis. Meron lang po akong tanong kaya namang isigaw, ba't mo pa binubulong? Lalabanan mo ako, di ako uurong. Alam ko naman kayo ay magaling, kumpara sa akin parang walang dating. Ayoko nang sukatin, magaling na kayo sa akin. Huwag nyo lang akong maliitin kasi kung kaya nyo ay kaya ko rin. Mahal ko ang rap, ayoko magpanggap, bata pa lang ako, ito na ang aking pangarap. Kaya di ako magpapapigil, di ako inutil, gagamitin kong sandata, lapis at papel upang ibahagi ang aking nararamdaman sa mga kapwa ko makata. Huwag nang mag-awayan, lahat tayo magkaisa at magmahalan. Kung anong meron siya ating suportahan, huwag nating laitin, dapat nating tulungan at magpasalamat lagi sa Diyos, huwag nating kalimutan. Check! Tama na tayo, kapoy nagbalik-balik, no?